2017. Isa yan. Trabaho ko dyan sa Grandview. Pagsagat ko sa atop, nahulog ako. Tama sa bakal. Bagsak ako doon sa baba. Ngayon itong pagyari, kumati kong aga, makulog na. Mention in the data privacy law. Ito pa. So, yan po ang mga istoryang ito yan pong dapat abangan. Hindi po sa ka-21 edisyon kan programa pong pag-urulayan ta po. Kaya ba na sa edong lingkod, kagawad dito de Rosario. Pero po hindi sa ito pong Facebook page. Live po kita sa ito pong YouTube channel, kagawad dito de Rosario. And of course, nadadang po kita live sa 89.5 radyo natin, Naga. Sa pamamayo po ni Station Manager Mafe Mariscal, asin sa 105.5 Bicol Idol FM sa panginod po ni Idol Bong Villacruz. Pero mga tugang, sa primero tapong istorya ko na edisyon, dalanan tapo sa tuyang pagkikipag-ulay kay Dr. Boots Borja, ang City Health Officer, asin ang pamayo kang Health Emergency Response Task Force. Para tukaron po sa satuya, ano-ano ang mga hilang na normalmenteng uso tuyong summer. Tandaan na po, bako sa na pong COVID ang dapat natong iwasan. Yaon man po dyan liwat ang mga hilang na dapat natong padagos na piglilikayan. Ang ano po? PPO, lockdown na. During summer, talagang na-experience na po dyan, nalaw dyan ang mga mumps, measles, chickenpox. Yan po mga common na illness. Kaya pinapakamaray po kayo, ini-encourage nyo ang vaccination na i-avail hindi yan. Ta-free man na yan sa barangay. Tapos malaw na po dyan itong mga heat stroke, heat exhaustion, sa sobrang exposure po sa init. Kaya baka po pag-encourage mo kung ma-expose mo lang sa sun lang, lalo kung nag-swimming, iwasan po itong time na 10 o'clock ng aga hanggang 2 o'clock ng hapon, nagsaksagang kainit yan. So, itong ibang oras na lang po na malaw mo sa akin na ito. And then, pag may mga incident po na heat exhaustion, lalo na kung heat stroke, pinakamaray po kaya kung pwede haliw na tulo sa mainit na environment. Saka ito pong sa routine na lang po na kung pwedeng aral daw, and dakul na intake po ng tubig para maiwasan ang dehydration. Doc Boots, ano po ang mga activities mo ng City Health Office during summer? Kita po, definitely, si routine na po mo na mas vaccination, pinataw po yan sa mga barangay. Kailangan nahaluan po kita kanong problema tayo sa COVID. Kaya halos ang mga health personnel na po nakatutok, magtatarabang din sa pag-identify, contact tracing, pati sa quarantine isolation ng mga pasyente po na suspect or probable na COVID patients. So, ito na po mga programa na po sa dental, sa TB. Ongoing mangyari po yan na pag-implement sa barangay level. Kaya so far po, dire-diretso mga itong routinary services na po na pinataw sa barangay. Okay. Last question, Doc. Kamu po halos 1 year na kamo nag-hiro kaning sa COVID. Ano sa paghiling po nindo? Ano ang magiging dalagan ka sa tayong syudad? Kung araw ka niya ang sitwasyon na po. Kaya po, kung araw ka niya ang trend, siguro kaya po, no GCQ kita ko niya, medyo restrict na po mo niyan. Hanggang dahil po nagko-cooperate ang mga community, ang mga residente ng mga barangay na, yan po, distancing, use of face mask. Mahal po, talaga sa hindi ko dahil po basta mababa. Ano sa aral daw, the other day po, pirato. O 29, ngunyan 10. Ngunyan po kung talagang naisip na mag-cooperate, mahal po. Kaya pinakamaray, kung ikaw na mati-mati na pa lang, o dyan sa magpakonsulta po, City Hospital o City Health, tawan din tamang bulong. Okay. Tapos i-assess po yan. Kung hiling ninda suspect na COVID, ipapaswab, imanda po kita antigen para ma-rule out lang po na imisan ng COVID patient. Para may quarantine, ma-isolate na tulos, then na makaulaki sa ibang tao. Okay. So yan po na hindi kung dapat drastic po, saka aggressive po na kita dapat ngunyan ta. Pero dahil nagbaba po talaga, dahil tremendous ang pagbaba eh. Pababa ko niyan sa akin, ako na naman, pataas na naman. So yan po inaagad ko talagang kooperasyon ng mga residente ng syudad din natin. Doc, ihabol ka lang po. Pero ano po kanya ng mga frontliners ang nabakunahan? So frontliners po, kang Friday, nag-immunize ko yung 160. Yung nagkain rin po, siguro mga 300 na. And then may maabot na naman na vaccines. Okay. Para makompleto na po ang frontliners, kasi iba, mga second dose na. Okay.
So pagkatapos po kayan, malang na po ito mga senior citizens. Tapos iba po pong mga dapat na-immunize. Salamat abi Dok. Salamat sir. maray. Salamat man. So, ingat po kita pirmi asin na utubon ang mga pagirundom kang otoridad. Tayan po para man sana sa ikakarahay po nato. Ang pirming paghugas ng kamot, ang pag-sanitize, dako lang tabang po yan na maray. And of course, ang physical distancing, sundon taman po pirmi. Ang pagribay ng face mask and ang pagkakan po kang mga healthy foods, ano. Dangan siyempre ang aral daw na ehersisyo kung na posible. And yan po, tangarig pong mapaatan na po ang nagpaparalangkaw na COVID cases hindi po sa tuyang syudad. Okay, kuwananta ang mga magagayon. Kaway. Ang mga magagayon na. Garo ang nasa tahaw sobrado sa maluto. Wag kasi ng aspat. Okay. Dito na po disturbohan si Kapitan ta may ayos pong problema. Si Kapitan Wewin Rigmalos kang Concepcion. Ang top notcher pong barangay Kagawad kang Concepcion na pequeña. Kagawad, normally po si mga activities mo tayo kan committee chairman. Ano po si mga pigigiribo nindo? Actually po, pigigay bumipigil siya sa health. Na ako po ang committee kan health and nutrition. Pinakainot ko po sa nutrition and feeding po. Tapos po digi sa health, ang pinakaano ko man po, ito makumpleto po ang bulong ko. Okay. Naaro ko nga niyan, pag summer, yan po bagang mga nagagaratog-gatog ang mga rases. Okay. Tapos pag pinsan po, may kalintura. Okay. Pagkatapos po, pero po kaingon niya na summer, pinakaano ko po talagang aktibidad ko po dito sa mong barangay. Yung po na ang free na pagturi Okay. sa mga ate. Pati si mga ama na day pa. Oh, pati sa mga mga na ipa, okay lang. Mayong problema, kaya lang talagang dahil magibo. Oo. Dahil nga din po sa pandemic po yan. Okay. Pero po itong mga aktibidad po, naro kayo pag-immunize kan mga aki na kada Miyerkules po, ginigibo mo po giraray, pero gamit mo po ang health protocol. Okay. Saka distansya po talaga ang kaipuhan, saka magamit po ng mask, facial. Okay. Kagawad, kumusta man po ang budget nindo sa barangay? Igwa mo po kitang daw para paano pang sustenir, ano? Sa ngunyan po, yun lang po ang pasalamat din sa mahal na Diyos na maski po nga ni Araw Kayan. Ang sa mo pong barangay, dahil po kami nagpapabaya, kami po mga barangay council, lalo pa sa pong punong barangay, na talaga po ang budget mi, talaga pong itatao mi po sa tama po na proseso na magamit mi po sa tamang paggamit. Kap, ning ano pa ang mga naka-encounter tayo di sa ano sa Concepcion na pequeña? Usually pag summer baga ano mainiton. Ano ang mga normally pigdadaraig di sa barangay? Yan, mga sipon-sipon, minsan na-ribay baga ang klima ta, biglang normal siya, pag biglang mainit, sipon, kalintura, mga rasos na yan, Opo. bungang kalla, yun si mga na-encounter nila sa moyang health center ng mga ilang-ilang sa mga akin. Ano pang mga advice tango niyan na pwede ikataw sa mga residentes Katawan na? kung kaipuan na taon ng referral, paduman sa CTH, Okay. kung dahil man na, may midwife na kami din, pagkataon namin ang Okay. mga dikit man lang na protocol. Okay. Firme kami may bulong dyan. Okay. Alis sa barangay. Iyo po niya ang TikTokers na Kapitan. Kapitan Webe. Pero duman po pala sa mga day po nakadalan ka sa nakaagi po nyatong episode. Pwede po yan sa nyatong balikan sa kuya pong Facebook page o sa YouTube channel. Kagawad dito da Rosario. Manungod po yan sa pagbisita nyato duman sa forward control point sa Del Gallego asin na Siriman ang food trip diyan po sa Barangay Carolina, diyan po sa Panyongs, ano. So sa liwat po, nadadamo po ang sa tuyong programa, igdi po sa 89.5 radyo natin. And of course sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Pero mga tugang, saro pong tugang tang Nagenyo ang nangangapulan ko niyan ning tabang. Huli po sa iyang kamatean. Nabistuta po siya sa baagi po ni Mr. Barrios. And siya po taga dyan sa Carolina. Alagad nagapara ikot, nagapara hanap ng trabaho, nakikipag komunikar sa mga residentes dyan sa Grandview, sa Pacol.
Kung ano po ang maitataong trabaho sa iya, yun po ang sa iyang pigsatsagaan. Ninguli po nga sa saya pong kamugtakan. So bistuhon ta po yan, asin ano po ang sa iyang mga pangangaipo, and aramon ta po yan sa segment na ini. 2017. Isang yan. Trabaho ko dyan sa Grandview. Pagsakat ko sa atop, nahulog ako. Tama sa bakal. Bagsak ako doon sa baba. Itong pangyari, amati kong aga, makulog na. So, binayaan ko lang. Dahil kung nalagan yellow, ininain na to, lips ko na tamang bakal. Diyan sa Grandview pagpintura ko. Saan mo laman? Naman. Kansori mo rin si pa-check up mo. Kansori si rin mo pa-check up kung ano mo. Sa grupo sa Bensi. Oo. Itong sa meeting mo lang ang kalagin. Yun. Dahil na ito nasundan. Na umusin na kami ng kwarta, budget, pabalik-balik mo dumaan. Pudang ka na gusto mag-ambag, magtauling tabang. Kasi Ninong Makaya, nakauli ko sa ugma, si Ninong Roel mo. Tabangan tamang nga kunsyal, nga rin nga makaawas-awas man niya sa sayang bulong. No? Tabangan mo po ko. Kaya po ko po na-opera sa kuyang kisning mo pa. Minsan dahil ko nakatrabaho, tutulugan sa kuyang likod. Kung sakali man na ikaw ipapaano nila lang sa imo. Kung sakali mo na. Dapat kaya importante ito, nagpa-check up talaga. No? Nagpa-check up. Kung 2018 kasi oring pa-check up mo, gusto sabihin matulong taon ka nang nakaka-check up. Ayun po. Ang bulong mo dahil mo nang gaya na sa susunod. Ayun na. Ngayon po, tinami ko magsisilin. So sana po duman po sa Buot Magtabang, makapaabot po sa tuya ning pag-contact, hindi po sa kuyang Facebook page, and kay Alaska kay Oka, get well soon. Sana po dahil kita pagluyahan ning buot. Ini po tamang-tama may relasyon man po duman sa inaipasar niya itong ordinansa sa Oral Healthcare Ordinance. Kay bala po dyan si Dr. Sani Ranyola. Ini po tangarig na magpangataman kan estado ning mga ngipon o oral health. Magpuon sa aki, pasiring sa mga gurang. Ini pong kamugtakan ni Alaska. Ang gaha niya po Alaska. May relasyon po ni sa pag-ataman ning ngipon. So, sa mga barangay po igdi sa Suriganaga, asin mga eskwelahan, igwa na po kita ning siring na ordinansa, napigpasar kang 2019, and hopefully makatabang po ni sa oral health program kang sa tuyang syudad, sa kabilugan ang sa tuyang pong public health system. And liwat duman po sa gustong magtabang, mag-contact lang po sa inyong lingkod, ang aring pong maitautaman po yan kay Alaska ang sa tuyang pong buot tabangan ngunyan po mga panahon na ito. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or
0917-8769065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Benong mga tugang, bilang pong dati man na City Youth Official kang Naga, bago po kita naging empleyado kang sitio, naging department head and sa ngunya po konsyal, sa kuya pong namamatian na kaugmahan kan mga bago po natong mga City Youth Officials. Kan nagtalikod pong Martes, iyo po sa indang primerong pakikipagatubang sa inda pong mga counterparts sa mga regular members kang sa ngunyang panlunsod. Maugmong po sa pagbati na igwa kita ni mga siring kani na sa tuwi pong lalauman na magiging mga leaders nato pag-abot kan na panahon. Ang City Youth Officials Program, yan po sarong training ground, tangari pong matrain ta sinda, ang sa inda pong mga leadership skills, as in makagiya sa inda bilang mga future leaders kan sa tuwi pong lugar. To my fellow CYO, make the most out of the 45-day office journey and the 1-year term. Let us challenge ourselves to take small steps forward to create an impact for our committees, departments, and the youth sector as a whole. I stand here in front of you because of the privilege as a city youth official and as the voice of the youth. Allow me to make this privilege be reciprocated with a challenged and dedicated service to what matters to every Nagayan youth and of every important concern of our generation with the 13th Sangguniang Panglungsod's solid guidance, that of Nagana. And I am a Naguanian youth. My commitment is to the Naguanian people. In this time of crisis, the challenge to serve our citizenry had become tougher, but the Naguanian youth will not falter. It is time to strengthen our ranks and be at the forefront of the struggle for a better tomorrow. We will serve the city of Naga and its people regardless of who they are. I join my fellow city youth councilors and our honorable members of the Sangguniang Panlungsod to be one with me in the commitment to creating a better society for the people of Naga and of our nation. There are many things that I have regretted, but one thing that I really do regret when I was 18 was when I was not able to register to vote with the mentality that my vote would not matter anyway. In a world where everyone wants to be a dust in the wind, let us be a droplet of water in the ocean. You may see yourself as a useless single drop of water for now, but together we can create a tsunami that would impact an entire community and would save the entire country. Scholar ng bayan, ngayon ay lumalaban. Let God be of our help. Bagamat galing kami sa iba't ibang barangay at sektor ng kabataan na kinabibilangan, iisa lamang ang aming layunin. At ito ay matuto at gamitin ang aming mga naging karanasan upang makapagsilbi ng may puso sa aming kapwa kabataan at pati na rin sa buong komunidad ng Naga City. Kulang man ang aming mga pinagkukuhanan o resources at may mga mahihigpit sa aming mga operasyon at aktibidad, ang nagbabagang pagnanasa ng kabataan upang tumulong at makapagsilbi ay hindi matatawaran. To my colleagues, as we are given this privilege among others, let us then help each other and put the best efforts that we can to be good role models for the youth and influence them to be the best versions of themselves. I hope that amidst pandemic, we are able to make a positive change. Now, I take this unexpected twist in my life as a blessing in disguise, an opportunity to learn and grow. As I end this speech, I would like to leave you a quote from Nelson Mandela: "The youth of today are the leaders of tomorrow." It is encouraging that I will now be able to push for the advocacies I've held dear: mental health, the fight against sexual harassment, the push for saving the environment, and the accessibility to education. This is a responsibility I am willingly taking up upon myself. I am not perfect nor the best among my peers, but I swore to be of the best that I can be in performing my duties within these halls, within this chamber. Saro ining dakulang onra, asin dakulang responsibilidad. Gigibuhon ko ang makakaya ko na maitulod ang mga agrangay kang kahubenan, asin marealisar ang mga programang interes kang kahubenan.
Bagaman dawa sa pirang bulan na iribahanta, dangan kita maging produktibo sa satong mga advokasya para mapakarahay ang kadaklan. Dahil po kita mapupundok ang virus as in pandemya. We will serve as one, but with social distancing. We must live up to what our ancestors have left us, and let's make it as our capital to elevate our nation. To my co-officials, we may face a lot of struggles, hindrances, and obstacles in our way in aiming our goal. Still, I do believe that in the long run, we will formulate the best equation for us to resolve it. Don't be afraid to commit mistakes as long as you did your best. Because what is meant to happen will happen. And whatever will happen, don't forget that we got each other's back, who will push each other towards the best that we can, and will cheer us up when something pulls us down. I thank God for this blessing and once-in-a-lifetime opportunity. I will forever be grateful and honored that you gave me this opportunity. Passing the exam was a bliss, and having this position is euphoric. I didn't expect this to happen, but I'm beyond grateful that it did. As a City Youth Councilor, I would like to push through my personal advocacies regarding mental health, women empowerment, and of course, the environment. With this position, I know I'll be able to help more and reach a wider audience, especially to the youth. I am delighted to make it into the long-running youth program of the city. It gives me and my fellow city youth officials the medium to develop and materialize our ideas that are hinged into the welfare of the populace, especially the youth, most especially those who face the contrary, those who are unfortunate, and those who aren't privileged enough. I would like to create programs that would acknowledge our local youth, young artists as a way for the city to recognize their exquisite talents in various aspects. Now to end, I would just like to tell you that I hope before our term ends as city youth officials, the proposals we are about to make will be helpful and are feasible to be passed. I hope our batch leaves a legacy this year, a legacy wherein we can impart a remarkable solution to people amidst the pandemic period. I am taking my CYO journey as a learning opportunity for me to grow more as an individual while fulfilling my obligation as a citizen of this country. To be part of one of the first and longest running youth internship program in the country, I am deeply honored, but more than that is the great sense of responsibility and commitment to take to be able to fulfill its mandate. Empowerment, integrity, and one of the core values of the city, innovativeness, will be the pillars of my legislative making process. Ang dati kong pangiturugan na makaayon sa programang ini, uya na po, nahimo na. Tunay mananggad na ang Diyos, igwanin urog asin angay na panahon na itinatao sa satuya. Kay puwan sa nanyatong maghalat sa panahon na iyan. Bako mananggad pasil ang pag-abot kan satuyang mga pangiturugan. Maugmahon po sa sakuyang pagmate na maeksperiensyahan ang pagpapadalagan kan gobyerno digdi sa satuyang syudad. Arami po na bakong pasil na magserbi urog na sa tahaw kan makangingirhat na pandemyang satuyang kinakahampang. Alagad kay iba po ang mga kapwa ko city youth officials, urog na ang sakuyang mga pag-iriba sa konseho, siring sa samuyang sinumpaan, sa tahaw kan mga angat kan presenteng panahon. Idudusay po ang samuyang sadiri, asin gigibuhon po nyamo ang gabos nyamong makakaya, tangani na maidara ang serbisyo, sa namumutantang naga, urog na sa mga jóvenes. So duman po sa mga siwayong ngunyan, good luck sa indo. Sana po may substantial kitang may contribuer, aram to pong kayang-kaya nindo yan, nahihiling ta po sa mga mata nindo, na talagang gusto nindo makatabang sa mga jóvenes kang syudad. Sa parte ko man po, nagbo-volunteer kita na kung kitang pwedeng maikadagdag pa, magsabi sana. And of course, ma-reach out man po kita sa mga youth officials kunyan pong taon na ni.
Sa tuyo pong City Youth Mayor, tataran taman po ning espasyo sa masunod na presentasyon, tangari po makapaabot man kan sa iya pong perspective. Ininota mo po muna ngunyan ang mga City Youth Vice Mayor and mga councilors pong mga pag-iriban niya. Bueno, sa tuyo po mga activities, kan nagtalikod pong Miyerkules, ginibo po ang groundbreaking ceremonies kang bago pong Balatas High School. Ayan po, yaon po dyan si Congressman Gabi Bordado, si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene, asin bilog na konseho kang syudad, kaya ba na po ang mga counterparts ta. And of course, si Schools Division Superintendent Manny D. Guzman, si Sir na Sueño Losada Jr., asin mga pag-iriba sa DepEd, mga barangay officials, asin iba pa po mga stakeholders. Dako lang pong kaugmahan na igwa kita ning bagong siring kani. Yan po ni katay lang po ni kang ginigibo sa ngunyan na mahiwas na tinampo. Mahiling po nito ang kabilugan kang site na iniyo. Ini po si ka-inaugurate pa lang kansarong mga 2 weeks ago. Duman po sa Puro, ito ang ginigibong Balatas Elementary School. And ini pong nahiling po nindong pigdadampingan iyo po ni ang bagong tinampo. Hali po igdi sa Balatas, maluwas po duman sa Maynaga City Science High School. Nakulaon po ning tinampo. Pagkaintindi ko po mga 20 meters po ang wide kani, 15 o 20 meters. Ayun po niyang masimbag kang traffic taigdi sa may kanto kang magsaysay Balatas. Si mga hali po igdi sa Kararayan, pwede na po mag-agi igdi Kararayan sa Isidro. Si mga hali pong Del Rosario na abo na po mag-agi igdi sa main highway kang Concepcion, pwede po mag-agi igdi sa may tapat kang Napocor, diretsong luwas igdi sa Kararayan. Then pagabot po igdi sa may dating basurahan, wala ka po. Then luwas ka na po igdiyo. Ang baktas po kani sa diyan sa may Jimenez Park, sa may Naga City Science High School. Araw po kani kahiwas ang ginigibong tinampo igdiyo. Yun po ni Bigpunan and matatapos sa termino po, primerong termino ni Mayor Nelson Ligacion. So mga eskwelahan, mga tinampo na mag-iiskan traffic and Siriman bagong center. Yun po ni ang pagkakasiriputan sa kunya. Beno, duman po sa mga nagsisilibrar kasi na pong kumpleanyo, of course, si Vice President Leni Robredo. Mayo man po sa tuyang lugar ngunyan. Aram ta pong ang bilog na Pilipinas nagpapaabot sa iyan ng happy birthday greetings. Of course, ako pong kaibanan, si Doc Jess Albius, kang Barangay Cantabuco. And dyan po sa umay pong mga pag-iriba, si Senyor Alfonso de Vera, dyan po sa Skynet, sa Las Piñas. And duman po sa kabus na nag-birthday sa tuya pong mga kababayan, hindi po sa tuya pong syudad. Duman po sa naghahanap ng pasilidad, tangari pong makapatest kita tungkol sa COVID. Ang Philippine Red Cross Camarines Sur chapter po dyan sa Panganiban Drive, nagpuuna po kan sa ugma, Bernes, kang saliva testing. Si mga interesado po, magpa-book online lang o baka man magdan personalmente, mag-inquire kan mga pasunod-sunod ang mga requirements, ang aring po maka-avail kita. May bayad po ni 2,000 pesos po and ang resulta makukuha po within 2 to 3 days. Tayo process pa po yan duman sa Metro Manila. Ini pong pasilidad din kang Red Cross saro sa mga pasilidad digdi sa Naga na nagtataon ng serbisyo ng aring pong maaraman ta ang sa tuyang kamugtakan. Lalo na po naman sa mga trabaho, mga biyahe, and sa iba pang kalakawan na kaipunan po ng resulta kang sa COVID. Ngunyan mo pong weekend, nahiling ta po ang mga pigtatanom na mga asinpigpapadakula mga petsay dyan po sa Mabolo. Presko po, nakakuha kita kan si mga bagong gusi. And nahiling ta po sa video nga yan ang mga bagong tanom, na naghahalat po siguro mga within a month, magugusin naman po ninyo, hindi po ni sa barangay kan Mabolo. Ang pitsay po baga, dakulang bagay po para sa tuyang salud, presko, lalo na po ngunyan na sobrang init.
So tangkilikon ta po ang mga produktong ini, yaw po di sa barangay kang Mabulo, and iba pang mga barangay na igwa po ning oportunidad na ang mga kababayan ta makapagtanom bako lang petsay, lettuce sa iba pang mga talong. Diyan po sa upper barangays kang Naga City, igwa po ning mga talong diyan asin na kamatis, asin kung ano-ano pang iba. So salamat sa pamilya Laura sa regalong petsay na tinao sa tuya ng na pagkaaga. So saliwat po, salamat na maray po sa sendong pagdalan, paghinanyog sa programang Pag-Orolayan ta po. Liwat po mairibanan kita utro Sabado. Hindi po sa 89.5 radyo natin sa paagi po ni Station Manager Fem Mariscal and sa 105.5 Bicol Idol FM sa paagi po ni Station Manager Idol Bong Villacruz. So sabot po magpaabot ng mga mensahe o magpaabot ng mga komento and gusto pong igong mga concerns na ipapasabot sa Satuya, mag-PM lang po and mag-message po sa inyong lingkod kagawad Lito Del Rosario. So salamat pong maray sa indo. God bless. Stay safe always.